Bibo. Baby. Oh, time check. Oras ay 4. Baha. Yo. What's up guys? What's up guys? So, nakikita nyo yung baha. Parang dagat na yung palayan, no? Doon sa unahan, siguro doon sa unahan, nasa bewang na daw yung tubig. Mark! Sama ka sa amin, bot. Magbablog kami. Natanggalan sa akin yung po. Kapay. Ito, papunta kami ng palengke kasi pupunta kami ng palengke, mga men. Ito yung baha. Napakadelikado. Yung palengke baha is real. Is real. Kahit nagbaha, bagyo, masaya pa rin. Ganito kami mga Bicolano. Yung palayan, naging tubigan. Anong masasabi mo sa bagyong Ulysses, men? Anong masasabi mo? Hotdog. Grabe. Grabe ka, Ulysses. So makikita nyo guys, kanina ang hirap mag-video kanina kasi baka mahulog yung camera natin bagong bili. Sana may camera. Grabe naman men, oh. Nagbubulos naman, oh. So dito puro palayan yan. Ngayon naging dagat na. Ang lakas, sobrang lakas po. Taga ano po kami, taga Libmanan, Camarines Sur. Sobrang lakas po ng bagyong Ulysses. Grabe yung tubig, yung hangin wala. Sana safe kayong lahat mga men. So bibili lang kami ng tinapay kasi wala, di pwedeng dumaan yung motor. Kaya lakad-lakad lang sa Tubigor. Update. Woo! Grabe ba? Naman, oh. Tingnan nyo yung mga suot. Tingnan nyo yung suot ko. Parang palaboy-laboy lang. Queen. Sana yan. Safe sila o safe. Goods yan. Safe kayo. Ayaw pagka. Uy, agi dito na dyan. Kano pa kayo na? May relief na. Ay, naman po sa bahay itong nag-ikaw na kayo. Sobra! Grabe perwisyo mo. Oh. Dahil po kami nagdagos. Duman. Po ang harong ni Bodoy Oscar. Tinawag-tawaban mo pang kubong. Tinawag mo pang kubong. Ayaw ko man. So yan po kita titingnan niya sa... Anong masasabi mo sa bagyong Ulysses? Grabe ang ayop po. Hoy. Yeah, what's up guys? So, hanggang bewang yung tubig dito. Yo, what's up mga vlog? Yo, hanggang bewang mga men. Hindi pala niya yung bagyong ini. Yo, grabe. Hararum dyan! Hararum dyan! Hoy, si mga pandak dyan, ha? Ay, mga pandak! Ikaw na mga pandak! Baranik na kamo. So guys, so
Papunta kami sa San Juan Boulevard kasi umapaw talaga yung river dito sa amin. Punta kami doon. Grabe, mahulog pa yung cellphone ko. Update na lang guys. Linga na mga palpal. Mga salbabida na mga palpal. Oh. Makabaliw lang ni Deo. Linga na. Chol! Diyan, salbabida kita. Chol! Abot sa'yo na. Kaya basketballan kayo. Sila nga ng basketballan mo eh. Tapos simbahan. Uy! Mayroon bagad duman. Ay! Kaya guys oh. Ito ang ano. Ayun po ang river umapaw. Di ba na river? Guys, dami sanang dadaan kaso di makapagdaan sila. Dami sanang dadaan. Ano? So, dito ko na lang tatapusin ang vlog ko mga men. Nakita nyo naman yung baha dito sa amin. Hadi. Hey. So, nakikita nyo yung baha. Grabe oh. Doon hanggang dito. Basa oh, hanggang dito sa... dito ko natapusin ang vlog. Dito yan sa Bicol. Masasabi ko sa inyo mga men, ingat kayo palagi. God bless. Peace out. Slow to the slow. Hey! Hey! Bicolano Ragom. Hey!